Blood pressure in a way kung saan i-discuss natin lahat ng steps, from the procedure, from the concept, from the tips and tricks, kung ano nga ba yung kailangan natin i-consider before tayo bumili, ano nga ba yung meron sa isang blood pressure monitoring machine. Hello everyone, this is Yasmin and you're watching the Yas Vlogs. So for today guys, ang pag-uusapan natin is about blood pressure. Blood pressure in a way kung saan i-discuss natin lahat ng steps, from the procedure, from the concept, from the tips and tricks, kung ano nga ba yung kailangan natin i-consider before tayo bumili, ano nga ba yung meron sa isang blood pressure monitoring machine, bakit tumataas ang ating blood pressure. Basta marami tayong topics na i-discuss for this video, and for sure guys, makikita nyo na mahaba siya, around 2 hours or less than 2 hours, mga ganon. Pero titingnan natin kasi gusto kong magkaroon ng documentary regarding sa pag-check nga ng blood pressure, ng ating blood pressure. So for sure, di-discuss natin lahat. As much as possible, gagawin natin siyang napakasimple lang guys. Napakasimple lang yung mga ideas, yung mga knowledge, mga informations na isasabihin natin sa vlog na ito para kahit hindi tayo professional na healthcare provider ay kayang-kaya nyo itong gawin, maintindihan at masabi nyo na rin sa ating mga kapamilya na kailangan nilang mag-check ng kanilang BP o ng kanilang presyon. Kasi pag sa Filipino guys, most of the time yung tawag ng mga matatanda sa atin yung alam yung presyon mo, mga ganyan-ganyan. So parang tinatawag nila na yung blood pressure is presyon or alta presyon, ganyan-ganyan. So yun yung mga terms na ginagamit most of the time sa Philippines. Pero ito nga yung pag sa mga nurses, sa mga doctors, pag nasa hospital guys, commonly naririnig nyo ito na blood pressure. So, without further ado, pag-aaralan natin guys, mag-i-interview tayo ng mga nurses na katulad ko, kung bakit nga ba kailangan nating mag-check ng ating blood pressure, and ano nga bang magiging impact nito sa ating health, ano nga ba yung magiging epekto ng pag-monitor, magkano ba ang blood pressure monitoring machine, mahal ba, ma-afford, necessary ba na kailangan natin itong gawin, everything, all the questions na kaya nating sagutin guys ay sasabihin ko sa video na ito. So, wag muna kayong umalis, chill lang kayo dyan and i-discuss na natin siya. So, for today nga guys, tatawagan ko ang aking kapatid kasi tatanungin natin siya bakit nga ba kailangan nating mag-check ng blood pressure. And by the way, yung kapatid ko po, nag-work rin po siya dito sa UAE and nurse rin po siya. So, i-interviewin lang natin siya guys kung ano naman yung insights niya, kung ano nga bang masasabi niya, bakit kailangan nating mag-check ng blood pressure from time to time. So, ayan na siya, yan yung number. Yan, hindi ko na lang, basta yan, yung kapatid ko guys, ila-loudspeaker ko na lang, okay? Natawagan na natin siya guys para tanungin naman natin kung ano nga ba yung masasabi niya regarding dito sa ating main topic for this vlog. Ayan, naka-loudspeaker siya guys. Tinatawagan ko lang siya. Actually, sinabihan ko naman na siya kanina na kailangan i-interview ko siya for my vlog for today kasi gusto ko ring malaman yung insights niya regarding sa hindi siya nagsalita. Wait lang. Ulitin na lang natin, guys. Hindi niya nasagot yung phone niya. So, tawagan na lang natin siya ulit. Yan ha. Actually, sinabihan ko naman siya kanina na interviewin ko siya kasi gusto kong malaman rin yung insights niya regarding nga dito sa hello? Ayan, sumagot na siya guys ha. Ayan na yung aking kapatid. Shout out kay Yesil Domokmat. Ayun, na kahit busy siya, ayan, binubulabog pa rin natin siya. Okay, Yesil, as a nurse. Hello, mag-hi ka naman sa mga subscribers and sa mga fans and all the viewers. Oh. Ano masasabi mo?
Okay. So, yes, Sil, kasi yung kwan ko ngayon, yung topic ko for today is regarding sa blood pressure monitoring. So, sa ating mga co-Filipino, sa lahat po guys ng manunod ng ating vlog, ano ba yung may i-advise mo? Bakit nga ba kailangan nating mag-check ng blood pressure? So, from your side, as a nurse, ano yung masasabi mo naman? Siyempre, kailangan natin mag-check ng blood pressure para malaman natin kung meron na ba tayong sakit sa puso, ganun, hypertension. Oh, tama naman siya. And then, ano pa? Bakit? Kasi, ano ba yung naitutulong nito pag nagmo-monitor tayo ng blood pressure natin? Sige na, yes. Ano ang may tutulong nito? Nandito rin yung kaibigan ko na isa ring nurse. Okay. Okay. Sino yan? Shout out natin siya sa ating vlog. Sino yan? Patty. Okay. Si Miss Patty. Patty's on the phone. Nurse rin po siya, guys, na katrabaho rin ng aking kapatid. So, andyan na ba si Miss Patty? Okay lang ba na ma-interview rin natin siya para sa ating vlog? Okay lang naman daw. Okay. So, Miss Patty, kasi naka-loudspeaker na ba? Hello. Hello po. Mag-hi po Hello kayo po. sa ating mga viewers. Hi mga viewers. Hello po sa Kamusta dyan? lahat mo ng mga netizens dyan. So, Ito po si... comment down below. Ano ang mga tanong? Okay. Miss Patty, kasi yung one natin for today na vlog is about blood pressure monitoring. So, ngayon as a nurse, working as a nurse dito sa abroad, dito sa UAE, bakit nga ba kailangan nating mag-monitor ng blood pressure? At bakit kailangan gawin ito ng ating mga kababayan, ng kung sino man, lalong-lalo na yung may mga sakit na hypertension? Okay. Ano pong masasabi niyo? Yung blood pressure kasi, yan yung isa sa talagang basal line na tinitingnan ng doktor. Okay. So, meron kasing mga certain na gamot. Kunyari, yung patient is meron ng sakit already. Yes. Ganyan. Meron kasi mga certain gamot na hindi basta-basta binibigay kung kunyari ang BP niya is masyadong mababa or kung sobra namang taas, doon. Meron ding certain na blood pressure, kunyari, nasa 180 over 100 siya, ganyan. May mga certain gamot na kailangan ng ibigay right away kapag nakuha yung blood pressure. So, talagang bago sila ma-check up ng doktor, yan ang unang-unang ginagawa ng nurses. Para kapag andyan na sila sa check-up, nasa room na ng doktor, yun kasi yung unang tinitingnan nila, kaya tinatawag na vital signs taking siya. Kasi yun yung mga pinaka-vital na tinitingnan ng doktor sa isang pasyente. Salamat. Maraming salamat, Miss Patty, sa pag-share ng iyong knowledge regarding sa ating blood pressure monitoring. Thank you so much. Welcome po. Okay, thank you. Hindi po. Okay. So, yan na nga guys. Patayin na natin ang ating phone. Hello po. Ay, hello, yes. Andiyan pa pala ang aking kapatid. Shout out po. Shout out kanino? Viewers ko dyan. Okay, sa lahat po ng viewers. Ay, sige po. May shout out po kay from Miss Patty. Sa lahat po ng subscribers, baka nanonood po sa atin yung mga kapamilya niya. Shout out, okay? Yung family daw ni Patty sa Pinas. Okay, taga saan po sila? Taga saan po? Sa Bulacan, Florida, Bulacan. Wow, from Bulacan. So, ayan po, shout out po sa lahat po ng taga Bulacan, lalong-lalo na po sa family ni Miss Patty. Ayos naman po kami dito so far, kahit papano, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. So, yun lang. Salamat sa inyo, guys. Ingat kayo dyan. Kahit hindi tayo nagkikita-kita from time to time, ingat pa rin. Okay? Salamat. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Okay, bye-bye. So, ayan na guys, narinig nyo naman yung phone interview natin kasi hindi sila makapunta dito. Kasi, syempre may mga restrictions pa rin, hindi talaga ganun na katulad before. Syempre yan yung new normal natin na
may mga considerations before sila makapag-travel dito. So, we're very thankful na kahit papano ay na-phone interview natin sila at na-share rin nila kung bakit nga ba kailangan nating mag-check ng ating blood pressure. So, tamang-tama yung sinabi nga ni Yesil, siya yung aking kapatid. Ipapakita ko na lang guys. Yan, na-dial ko siya, sorry. Ipapakita ko na lang yung picture niya. And then, ganoon rin sa kanyang friend na si Miss Patty. Maraming salamat po sa pag-answer ng aking question and sa pag-join po sa aking vlog for today. So, I hope guys na naalala niyo po yung sinabi ni Miss Patty kasi bakit nga ba kami nag-check from time to time, nag-check ng vital signs. Opo, kasama po ang blood pressure sa vital signs, which is nandyan po yung blood pressure monitoring, andyan yung temperature natin, andyan yung blood sugar, andyan yung pulse rate, lahat-lahat yan guys, chine-check po ng mga nurses, and then at the same time, nire-report natin sa ating mga physician. So, back to our topics. Sabi nga niya, nag-check tayo ng blood pressure kasi lalong-lalo na monitoring ng blood pressure kasi nga, especially pag mataas na guys yung readings. Like for example, meron ka ng high blood pressure, kailangan mo nang mag-take agad ng gamot. So, yun yung isang indicator na okay, si patient A, si patient B, kailangan na pala nilang mag-take ng medications kasi nga, yung blood pressure nila, kailangan natin tong i-maintain and i-back to normal. Kasi pag mataas na either maraming mangyayari sa isang pasyente, guys. Okay? Either magkaroon ng heart attack kung hindi talaga niya kaya. May mga veins na pumutok sa kanyang katawan, which is very critical talaga pag nangyari yan, guys. So, very important yung monitoring and at the same time, pag nagtitake ka na ng mga maintenance, baka masyado namang mataas yung dosage. Ibig sabihin, for example, from yung tinitake mo lang is 20 mg. May gamot ka na i-prescribe sa'yo which is 20 mg yung stock dose niya. And then, everyday, nagtitake ka ng medication. So, everyday, of course, nagche-check ka rin nun. And then, nakikita mo, sobrang bagsak agad yung blood pressure mo. And at the same time, may napipil ka na nahihilo ka, parang nanghihina, mga something ganon. So, yun yung isang indicator rin na makakatulong sa ating doktor na kailangan na pala niyang either i-revise or magbigay ulit ng bagong gamot. Ganon siya, guys. Kasi, hindi ibig sabihin na kung ano na yung iniinom mo na medication from year 1, ganun na from time to time at ganitong dose, 100 mg, example, kunwari ganon, and then next month, ganun pa rin. Hindi siya ganun, guys, ang mga gamot para sa mga high blood pressure, hindi po siya ganun. Tina-titrate or minomonitor po yan ng ating mga doctors ba masyadong mataas, masyadong mababa. So, kailangan talaga natin, guys, na i-monitor ang ating blood pressure, okay? So, I hope na nag-retain ito sa inyong isipan and mag-interview pa tayo guys ng isa pa na nurse para malaman naman natin kung ano nga bang masasabi niya regarding sa pagmumonitor ng ating blood pressure. So yun na nga guys, nagising na ang aking asawa pero unfortunately ayaw na naman niya na magpa-interview. So, yun na, yung dalawa na lang na girls. Anyway, nagbigay naman sila ng kanilang insights or ideas tungkol sa pag-check nga ng ating blood pressure monitoring. So, yun lang guys. I hope na-enjoy nyo ang ating video. Kahit mahaba siya. Watch nyo pa rin siya guys ha. See you guys. See you in my next vlog. Bye! So, hello po sa lahat. So, ang gagawin nga natin for today na additional is aside from tips and tricks regarding sa pagpili ng ating blood pressure machine. Of course, mag-unboxing tayo kasi meron akong binili na parang kuwan lang din namin ito. Additional na machine ko siya na gagamitin para pang monitor ng aming sariling blood pressure na mag-asawa. And at the same time, magagamit ko ito lalong-lalo na guys pag in case of emergency sa mga ibang tao dyan na nangangailangan or pag uwi namin ng Philippines. Kaya